Tanading! Sige manong, ulbot ka talaga ni Baak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Awano, datao pa ito gulbot taktan. Ay na, pagsapsak kulak pa yung natagidaya kung langan na yun. Pudot pa yung na rod. Paray, nakakamit ta. Sakto pare, tatay ka pa sa pulay. Apay sapsapulan nakparay. Ay bagami ni Bakan niya, masupot ay lakay, matigpay-pay so ajay. Aya, kuna lagi dagpay-payso. Madi pare, joke-joke mi lang ajay. Kasi ya paray. Sige paray, titakan, panakon. Ay sa wakas, nakamaysa mo lang. Paano naman kung nalakay bursyaw? Baling arji balayda. Daul, tatang mo? Ata na yung di mo makikita. Ay, huwag kayam. Salamat ah! Apay balaw, Santa ko may bagaktang. nya aja balaw, Di ba yung bagami nga supot pa'y kumpari yaw? wanang pay. Luklukunda kay lang ide, pagpakatawain ta kay lang. Di ka man ang mga supot ni Sula. Yan, ang umakat katawa ko. At igsama lang tama na gila kayo. Easy ta, di nga lakay. Ang umakat katawa. Oh, Andre. Nasa pula mga gidi berbero ka man. Katamog duwang baak. Napay papanam. Mapanak kwata JR. Awisik nga uminom. Amumit nga busy ka kay. Sige, titakan. Yan, hindi pa yagaw. Sayang jara ko. お前はもう死んでいる。 Umanong, sakbal tikal digoy. Nilinong kon. Sige Rod, bye-bye. Oy, Timsay. Apay Andres, Dako matibagak. Apayan na ni Manong Mau. adalang na pa na nabiit. Apay ya. Kasi ya. Di ba, yung bagami kanya yung supot pa yaji laki nga palaan. Wine, apay ya. Lukpunta kay lang kadadi na. Matigpay-pay nga supot suna. Kugit sunan. Sus mamatay. Apay damdamagan na. Nung sino nagibaga ng supot suna. Kanay baga na lang mo siguro ata. Nagnervyos si Kadwam. Nagni-reviews. Kata ni Manong Kunay. Manong, tabagak. Nag-nervous ka nila kay di nakita na tao. Baka nabuungan lang mo't kanya kadi adeng. Supay Manong, butong tuman tarupam. Inya, ulitin mo natin bagam. Nagwapo mo si ka. Aw Manong, nagtraki ka kunak. Madi ko yung agapan. Pares kayong mga gwapo. Ang mumayat Andres, lahi may ata ko. Lahi ati bulati. Kung naamin nusupot pa lang ay lakay, kinantsaw mi ko road. Awan, numaminsan, jak tumamati kanya yun. Oh no! Inta na ding, baka maudi ta di palanitan. Supay Manong, baka mayawit ta. Tanading! Sige Manong, ulbot ka talaga ni Baak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Awano, datao pa ito gulbot taktan. May salangan nag. Ni Tisoy langan nag. Hindi mo tatibala ni Tisoy. Kita mo man. Sursurtin nga talaga. Oy, Tisoy! Apay, Sadalang ko may bagak. naajay. Di ba sikat yung nagbagami nga supot pa di karubam nga lakay? Won, ampaya. Lukluk punta ka lang ide. Madigpay-pay sa yung bagami. Won, amukmut. Trupay-upay lang madipagkatiwalaan. Yan. Saka awang pakialam ko Jill, aking ibagbagayo.
Jay ah. Kung nasya at ano kas Jay. Kuna, awan tibiyang ko ti sa bali nga tao. Kawan di awan. Madi ka makaungat ah. Sige, ditakan, panak tayo palingkay. Sa wakas, nalpasa mo na nagulbuday. Yan. Ayaw ma? Dito. Hindi? Oh, apay, nagkapamlakay. Dala nagkapwa ba kayo? Naangkan? Wan, tatay pay. Apay kas tatsiraom. Nabanugak ang nagdag na ba kayo? Pay, nagturturong ang nga lubong aya. Ato ba kayo? Jai, Venus, Mars, Jupiter. Gusto sa ba, magdamdamag at tinasayat kinya na. Ayag paisaw. Nagkapamanan. Sinapol may agad yung nagbagami nga supot niya apong mo ba kayo? Oh, masala kang nga raw. Kung bakit, ay may isa, nasara ka di Venus. Ay may isa, nasara ka di Mars. Ay may isa mo, di Jupiter. Ay na, ipaladaw ka nga taji Marson, taji kang Gianon. Damo na taarak di bakit? Ay na, apo ka. Apay na tinaklakam mo, takasta ka. O, ang pengarod na nakang ko bakit? Mabisi na nga ruday. Oh my God! Ang pay bakit? Kapag kasta pinagkitam kanyak. Apay, dati magaya di pinagkita kinyam. O, bakit? Oh, magayam. Ingka manganjayan. Tatay mo pa'y kumain baga bakit? Diyawan ko man ibaga nga Mars, Venus, kung Jupiter. Ay, sinalit ka nga talaga.